takam sa tiyan. Ang mga poste sa kalsada ay tilay kay saya dahil sa mga nakasabit na palamuti at pailaw. Paniguradong sila ninong at ninang ay gumagawa na ng listahan para sa kanilang mga inaanak. Nang dahil sa pandemya ay nabago ang mukha ng Kapaskuhan sa buong mundo. Pero alam nyo ba na sa Central Luzon, may iilang exciting Christmas traditions na pwedeng masaksihan mapa-personal o online man? Kaya naman, ibang-iba talaga ang Pasko sa Central Luzon. Narito ang aming top 5 things to do sa Central Luzon tuwing Kapaskuhan. Number 1. Bumisita sa Belenismo sa probinsya ng Tarlac. Sinimulan ang tradisyon na ito noong 2007 at noong 2015 ginawa na ito taon-taon. Gumagawa ang mga Tarlacenyo ng Belen gamit ang mga recycled materials. Talaga namang napakaganda at napaka-creative. Kung kayo ay mapapadaan sa Tarlac, mapapansin agad ito na nakadisplay sa iilang major roads. Number 2. Puntahan ang Christmas villages sa Bulacan. Maraming bayan sa Bulacan na naglalagay ng mga palamuti sa kanilang mga bahay at kalsada. Namumukod-tangi ang mga bayan ng Santa Maria at Bukawi na kinikilala bilang Christmas villages ng Bulacan. Dito maraming displays ng mga parol, Santa Claus at pailaw. Isa pa sa mga dinadayo rito ay ang Disneyland-inspired castle at St. Peter's Basilica sa Roma. Kaya naman nakaka-excite na makita ang mga ito at magandang backdrop para sa selfie. Number 3. Kumain at umorder sa puto bumbong bibingka sa Plaza Angel sa Angeles City. Pagpatak ng Burmans, siguradong buhay na buhay ang Plaza Angel sa Angeles City. Dito matatagpuan ang mga nagbebenta ng mga pagkain pampasko gaya ng bibingka at puto bumbong. Paalala lang mga karehiyon na kung kayo ay bibisita rito ay siguraduhin sundin ang mga health and safety protocols. Busog ka na? Safe ka pa from COVID. Number 4. Ang simbang gabi ay isa sa mga pinakahinihintay na kaganapan tuwing nalalapit ang Kapaskuhan. Sa Bulacan, isa sa mga pinakapinupuntahan ay ang National Shrine and Parish of Divine Mercy dahil ang simbahan na ito ay napakamoderno. Kilala rin ito sa kanilang mga life-size Stations of the Cross at Little Poland Museum na replika ng bahay at basement kung saan namamalagi si Pope John Paul II. Kaya naman kung magawi kayo sa Bulacan, subukan ninyong bisitahin o mag-attend ng simbang gabi sa simbahang ito. Number 5. Siyempre, ang pinakatanyag na Christmas tradition ng Pampanga, ang Giant Lantern Festival. Sino ba namang hindi nakakaalam ng napakaganda at napakalaking mga parol na nagliligligan sa syudad ng San Fernando, Pampanga? Ngayong pandemya, tuloy na tuloy pa rin ang paligsahan ng mga malalaking parol. Pero this time, pwede nyo nang mapanood ito sa comfort of your homes dahil ipapalabas ito sa CLTV at sa Facebook. Kahit tayo ay nasa kasagsagan ng pandemya, maaari nyo pa rin ma-feel ang Christmas spirit ngayong darating na Kapaskuhan mula sa mga pagkain at mga tradisyon ng gitnang Luzon. Kaunting paalala lamang tuwing kayo ay lalabas. Sundin pa rin ang mga health and safety protocols para sa inyong kaligtasan. Kayo mga karehiyon, ano ang paborito ninyong gawin tuwing Kapaskuhan? Bilang pasasalamat sa inyong pagtangkilik sa Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV, may pagkakataon kayong manalo ng papremyo sa aming GLF Lucky Viewers and Shoppers Choice Promo. Handog sa inyo ng CLTV at Robinson Star Meals. Piliin ang paboritong barangay lantern. A. Telebastagan. B. San Juan. C. Bulaon. D. Santa Lucia. E. Calulut. F. Santo Niño. G. San Nicolas. 50% ng mga boto para sa mga barangay lanterns ay manggagaling sa mga text votes at 50% naman ang manggagaling sa Shopper's Choice. I-text ang GLF, letra ng barangay, pangalan, edad at address at isend sa 0998-587-8224. Maaari ka ring mag-shopping sa participating Robinson Star Mills at Robinson's Angeles stores. Sa halagang 1,000 pesos worth of shopping, ikaw ay makakakuha ng raffle coupon na may kasamang voting stop.
Ipakita lamang ang iyong resibo sa mga promo booth. I-fill out ang voting stub kalakip ng raffle coupon. At ihulog ang iyong entry sa designated drop box. Ang Barangay Giant Lantern Grand Winner Contingent ay mananalo ng Robinson's Gift Certificates worth 25,000 pesos at gift pack worth 1,000 pesos. Habang ang second place ay makatatanggap ng Robinson's Gift Certificates worth 10,000 pesos at gift pack na worth 1,000 pesos. Ang third placer ay tatanggap ng Robinson's Gift Certificates worth 5,000 pesos at gift pack na worth 1,000 pesos. At may consolation prizes para sa ibang kalaho na Robinson's Gift Certificates worth 3,000 pesos at gift packs na worth 1,000 pesos. 5 lucky texters ang may chance ng manalo ng mga raffle prizes. Maaari ring manalo ang mga shoppers ng iba't ibang papremyo. 10,000 pesos worth of Robinson's Gift Certificates para sa first prize. 5,000 pesos worth of Robinson's Gift Certificates para sa second prize. At 5 third prize winners ng gift packs worth 5,000 pesos. Ano pang hinihintay nyo? Sali na! Na balitaan ngayong araw ng Huwebes, December 23. Ayan, naku. Ayan mga kariyon, kumusta ho kayo? Ay napakalapit na ng araw ng Pasko at bukas ho, 24 ay bisperas na ng Pasko. Nakahanda na ho ba ang inyong mga ipagsasaluhan no sa ating mga kababayan? Kumusta ho kayo? Ay alam natin yung mga Kapampangan bagamat at yung ating mga kababayan dito sa Central Luzon, bagamat medyo hirap ang buhay gawa ng pandemya, kahit kaunting salo-salo, hindi nila palalampasin yan. Yan ho yung diwa ng Kapaskuhan, yung manatili tayo sa ating mga tahanan kasama ang ating mga mahal sa buhay at ang ating mga pamilya o di kaya naman mga kaibigan. Yan ho yung ika nga talagang hinaantay ng marami sa ating mga kababayan. At dahil ho dyan, marami din ang umuuwi sa mga probinsya dahil nga ito yung panahon para makapiling natin yung ating mga mahal sa buhay minsan lamang sa isang taon ang araw ho ng Pasko at yung pagsalubong naman sa New Year at ito ho yung inaantay ng marami sa ating mga karehiyon. Kaya naman ito nga, ayan ho, sa lungsod ng Mabalacat, yung Mabalacat City Bus Terminal ay unti-unti na dumarami yung bilang ng mga pasahero dyan. Mamaya ho, makikita natin live
mula kay Kuyang Paulo G. Santos na mukhang nag-book na ng ticket papuntang Baguio. Na nariyan ho siya live ngayon dyan sa may Mabalacat City Bus Terminal para ihatid po sa atin ang pinakahuling detalye dyan sa terminal na yan. At alam naman ho natin yan ho yung gateway patungo sa norte at meron din ho mga biyahe dyan naman galing ng Maynila at papunta rin ng Maynila at iba't ibang sulok ng Luzon. At dito naman ho, kanina pinasyalan ng ating kasamang si Rainiel Pawid ang bayan ng Bocaue, Bulacan. Alam naman ho natin, tuwing ganitong panahon, isa ho yan sa mga puntahan ng ating mga karehiyon. No? Hindi nga lang yung ating mga karehiyon dito sa Central Luzon, maging yung mga taga-National Capital Region ay madalas magtungo ho dyan sa Bocaue dahil bumibili ng paputok. Dyan ho yung firecracker capital ng Pilipinas. At yung bentahan ng paputok sa Bocaue, bagamat mayroong pandemya at bagamat sinasabi ng DOH na ipagpaliban na muna, bawalan na muna, no? Siyempre, patuloy pa rin ho yan. Kumustahin ho natin yung bentahan ng paputok at isang linggo bago ang bagong taon, balik sigla ho iyang mga nagtitinda dahil alam naman ho natin, tinamaan din sila ng matindi noong nagkaroon tayo ng pandemya. At kaugnay pa rin ng holiday season, nagpaalala naman ang kapulisan sa publiko na mag-ingat ho sa mga kawatan ngayong araw ng pagsasaya o yung holiday season dahil Pasko at nalalapit yung bagong taon. Marami hong mga masasamang loob ang umaabuso doon sa ligalig na mga taong bayan. Yung siyempre kaliwat kanan ho yung ating mga pinaghahandaang pupuntahan o di kaya naman may mga aktibidad, may mga trabaho na kailangan tapusin bago magbakasyon o yung iba nakabakasyon na, tutok na doon sa pag-aantay at pagluluto para sa pamilya. Nako, mag-ingat ho kayo dahil nauuso rin ngayon yung mga panloloob, yung mga akyat bahay. Mamaya ho may babalita kami sa inyo. Ito ho dalawang akyat bahay na naaktuhan ng biktima dyan ho sa may Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga. At ito naman ho, yung mga political activities na gagawin sa Pampanga, pinaalala ho ni Governor Dennis Pineda na kung kailanganin man ng permit, naku, napakasimpleng gawain lamang daw yan, make sure mag-secure na ho ng permit sa mga local government unit na pagdarausan ho ng inyong aktibidad. Paglilinaw ho ng gobernador, ito ay paraan para mapaghandaan itong mga political activities gaya na lamang ng mga campaign sorties o rally para naman sa gayon hindi lang yung trapiko, yung masakripisyo o malagay sa alanganin, kundi pati yung health and safety protocols na ating pinatutupad ngayong merong COVID-19 pandemic. Paraan daw yan para matiyak na organisado ang mga aktibidad. Sa kabila nito, lilino naman ni Governor Pineda na welcome po lahat ang ating mga kandidato kahit anong partido, nasyonal man o lokal, dito sa lalawigan ng Pampanga. Okay, tuloy-tuloy na ho tayo sa ating mainit na balitaan. Kasing init ho ng hapon ngayon at kasing dami rin ng mga sasakyan sa kalsada at ang mga biyahero dyan sa may Mabalacat City Bus Terminal na kung saan naghahanda na yung marami sa ating mga kababayan o di kaya in transit na, nasa kalagitnaan na ng biyahe patungo kung saan man sila datnan at magdiriwang ng Kapaskuhan kasama yung kanilang mga pamilya. At para humalaman natin yung pinakahuling sitwasyon dyan sa Mabalacat City Bus Terminal, kasama natin si Kuyang Paulo G. Santos na ito, ayan. Kuyang Paulo, kumusta yung dami ng tao dyan sa Mabalacat City Bus Terminal? At maraming nagtatanong, itong mga kababayan natin, ano-ano ba yung mga biyahe na meron dyan pwedeng sakyan? Well, Justin, hindi na nga maganda mayaw itong ating mga kababayan na ngayon ay naghahabol dito sa tinatawag nating Christmas rush. At binabanggit na rin ni Sir Elmer Lopez, Kuya Justin, itong OIC General Manager ng Mabalacat City Passenger Terminal Complex, na ang average na passenger natin ngayon na pumupunta dito sa Daubas Terminal, Kuya Justin, nasa 20,000 simula yan kahapon lang. At sa nakikita mo ngayon dito sa aking likurang bahagi, ito yung mga passenger na papatungong norte, Kuya Justin. Yung bukas na ang linya ng bus na patungong norte ay itong Dagupan. At ilan din dito sa mga inter-province bus, Kuya Justin, merong biyahe dito
patungo naman ng Kamiling. At doon, Kuya Justin, magkakaroon naman ng iba pang ruta o doon nasasaka yung mga papatungo ng western part ng Pangasinan. At sa mga oras na ito, Kuya Justin, talagang mula pa lang doon sa bungad ng terminal, ramdam mo yung mga pasahero na naghahanap ng kanilang masasakyan. Pero ang binabanggit nga ni Kuyang Elmer Lopez, Kuya Justin, talagang limitado pa rin itong mga tumatakbong bus dito sa ating terminal. Kasama ko, Kuya Justin, si Kuyang Elmer para higit nating maunawaan itong proseso ng pagbiyahe, lalo't andito pa rin pinakikitunguhan natin itong pandemya, pero nakikita natin, Kuya Justin, na itong dagsa ng mga pasahero talagang hindi maiiwasan yung pagkukumpul-kumpul sa iisang lugar, Kuya Justin. Ito, sir, live tayo, kasama natin si Justin Dizon. Ayan, Kuya Justin, go ahead. Opo, Kuyang Elmer, magandang hapon po sa inyo diyan sa Mabalak at may panapon. Sir, tanong lang natin, yung hubang mga bumabiyahe ngayon, may mga requirements pa ba kagaya ng pre-booking o di kaya naman mga RT-PCR test o kung ano man, vaccination card na kailangan para makabiyahe o kahit wala na yon, pwede nang bumiyahe kahit sino? Yung number one na hinahanap natin dito yung vaccination card. Para at least man lang meron tayong simula na meron ng medical attention na nangyari bago magkaroon ng mga biyaheng ganito. Maliban doon sa ibang lugar na naghahanap ng RT-PCR, so far dito sa atin ngayon puro vaccination pa lang dahil ang ang ruta lang naman natin is papuntang Dagupan. Papuntang probinsya yon, din isa pa yung sa Baguio. And lahat dito is hanggang boundary lang ng Region 3. Ibig sabihin, kung papunta ka ng Bolinao, mga Tarim, Alaminos, wala naman tayong biyahe doon, hanggang Kamiling lang ang pwede nilang sakyan. So, within Region 3 kasi, ang hinahanap lang natin is vaccination card. At yung papunta naman ng norte, makaabot ka lang ng Carmen sa Pangasinan, pwede ka nang makasakay papunta sa ibang lugar sa norte tulad ng La Union. May mga bumibiyahe na. So papunta na naman tayo sa western area, makaabot ka lang ng Cabanatuan at saka San Jose, magkakaroon ka rin ng mga connecting transportation doon papunta sa Region 2 at saka sa Nueva Vizcaya. Opo. Kuyang Elmer, ito hong bus terminal natin, originally, bago yung pandemya, gaano karaming pasahero yung dumarating sa mga ganitong panahon? At kung ikukumpara natin ngayon, ilang porsyento yung ika nga nagagamit? Dahil syempre, alam naman natin, patuloy pa rin yung pandemya, may paalala pa rin na sumunod sa physical distancing. Paano ninyo napapatupad yun? Pre-pandemic kasi, ang bumibiyahe sa atin dito, umaabot sa ganitong mga holidays, umaabot tayo ng 2,000 plus. So, i-multiply mo by 50 yun. Nasa 100,000 to 150,000 na tao ang dumadaan dito. Sa ngayon, sabihin natin na sa holiday ngayon, nasa 20%. So, ibig sabihin na nasa 200 buses tayo. Or kung darating pa yung mga request natin dahil yun nga nag-aalala kami na baka mamayang gabi or bukas magdatingan pa yung mga ibang mga pasahero sa mga areas na alam kasi nila nagbukas na meron tayong biyahe ng Dagupan. Example lang natin to. So yung mga ibang mga karatig bayan sa Dagupan, siyempre bibiyahe yan. Ay lang ang problema naman natin, limited lang yung biyahe ng Dagupan. So nag-request kami sa LTFRB, gumawa ng sulat si Mayor na para i-monitor nila yung operation ng bagong bukas na ruta na yan para mabigyan ng kaukulang dagdag kung kakailanganin dahil sigurado magdagsaan yung mga pasahero sa mga lugar na yan. Yun ang sample natin paano pa yung Baguio rin.
sigurado marami ring bibiyahe papuntang Baguio dahil iisipin nila pagdating sa Baguio may masakyan sila papuntang Ilocos o sa Karatigbayan ng Baguio. So, ang ginagawa natin dito is minomonitor natin yung ano yung health requirements doon sa mga areas na yon. Para kung sakaling ang Baguio kailangan nila ng antigen o RT-PCR, meron na tayo ditong clinic sa loob ng terminal na magkakandak ng mga proseso na yon para may magamit na yung mga tao papunta sa Baguio. Dahil baka pagdating doon sa Baguio, hindi sila papapasukin dahil yung health requirement pa kasi is hindi pare-parehas. Mm-mm. So, nandito Kuya na Elmer. sa terminal. Opo, linawin lang natin, ano, bali yung available na trips dyan ngayon ay biyahe patungong Dagupan at Kamiling Tarlac. Dagupan, Pangasinan at Kamiling Tarlac. Hindi, yung papuntang probinsya meron tayong Dagupan at saka Baguio. Yun lang. Okay. Yung mga ibang ruta na ibang lugar sa Pangasinan at sa ibang ruta papunta, sabihin natin papunta Nueva Ecija, Mm-mm. papuntang Region 2, ginagawa ng mga pasahero ngayon, sumasakay sila sa mga available na bus dito na makakarating sa mga boundaries na yon. O, para Para doon na connecting, sila connecting trip. Sasakay ng connecting trip. Mm-mm. Opo, Kuyang Elmer, ito hong mga biyaheng Baguio, no, na meron tayo. Alam naman natin, pag ganitong ika nga araw ng Pasko at bagong taon, mahilig mag-spend o magdiwang ng holiday yung ating mga kabalen at mga kariyon dyan sa Baguio, no? Meron ho bang sapat na biyahe? Kasi doon sa nakikita rin natin ngayon sa mga video na ipinadala ni Kuyang Paulo, marami talagang tao, no? Pero sapat ho ba yung biyahe ng mga bus para i-accommodate ho lahat ng mga bumabiyahe ngayon? At ano ho yung pwede nyong sabihin sa mga nais bumiyahe na magpupunta dyan? Meron ho bang pre-booking na nagaganap? Before kasi nito, nung December 20, nagpakandak ako ng meeting sa mga bus companies. Nakikiusap ako na kailangan i-anticipate natin yung dagsa ng tao para nakaready sa contingency operations natin yung mga dagdag ng mga bus. At yun naman ay aking tinatayuan na sa mga sagot nila na inaayos nila yan. At yun naman ang inaantay ko ngayon. So, nandito nga kami ngayon, nakaantabay hanggang mamaya, pag magagabi yan, para alam namin kung ano pa yung mga actions na dapat namin gawin in case na may mga stranded na mga tao. Opo. Kuya Elmer, yan, nabanggit niyo ho yung pagka-stranded, pero yun nga, wag naman sana. Pero ito, para ho sa kaalaman ng ating mga kababayan na nais bumiyahe, pag ho sila ay nagpunta dyan, ano yung kanilang e-expect? Gaano katagal, sabihin na natin on the average, yung kailangan ho nilang antayin bago sila makasakay o makakuha ng ticket at makasakay ng bus papunta doon sa destinasyon na meron at pupuntahan ho nila? Yun nga, kailangan kung anong realidad talaga dito is kung ano yung available na bus sa time na nandito ka, yun lang talaga ang aasahan natin na pwedeng masakyan. So, kung dumami sila rito at yung ruta na to kakailanganin ng nandito naman kami natatawag ng responde para madagdagan yung mga bus sa ruta na yan. So, Kuya Justin, maisingit ko lang dyan sa pagtatanong mo kay Kuyang Elmer. Itong mga chance passenger na dumarating ngayon, ito yung mayorya nitong mga nakikita natin ngayon na nakatayo, nakaupo. Yan ho ba yung mga chance passenger o ito ho ba yung naka-pre-book na? Actually, book-in lahat yan. Chance passengers lahat yung mga Chance nandito. passenger lahat. Oo. Ayan, Kuya Justin, chance passenger lahat ito. Kaya ang ginagawa namin ngayon, tinitingnan namin, kinakausap namin sila kung ano ba yung mga destinations nila. Kaya kasi, siguradong yung iba dito, yung destinations nila, walang biyahe. So ngayon, gagawa natin ng remedyo na makaabot sila doon sa mga connecting operations ng PUBs. Kung sakali, sabihin natin, papunta ng Tayog, Pangasinan itong tao na to, wala naman tayong biyahe papuntang Tayog. So ang gagawin namin dyan is, kausapin namin sila, ito, may biyahe, makakaabot ng Carmen, sa Carmen na kayo sumakay papuntang Tayog. Ganun yung mga sistema na ginagawa natin ngayon
para matulungan na makabiyahe itong mga commuters na nagpunta dito. Sa paglilinaw lang, Kuya Justin, doon sa mga datihan ng bumabiyahe sa Mabalacat City Bus Terminal na pagkakala nila nagbukas na yung mga ruta na going norte, wala pa ho mga kaibigan. Ang bukas ho na linya ng bus patungo ho dito sa norte, Dagupan, at ito naman hong Carmen, mga kaibigan, na boundary lang, na connecting route patungo naman ho dito sa western part ng Pangasinan. At binabanggit din ni Kuyang Elmer, sa suma ho nitong kanila hong assessment sa limitado pa rin hong bus na tumatakbo dito ho sa Mabalacat Bus Terminal, ayun naman patungo ng norte, yung mga nagbabaka sakali na mababa bago dyan sa Baguio, saka naman sila sumasakay ng mga ruta na patungo naman ng Ilocos Region. Tama? Oo. Pagdating mo kasi ng Baguio, may mga masakyan ka ng papunta ng La Union. Isa pa, pagdating mo naman ng Carmen sa Pangasinan, may masakyan ka rin, may mga biyahe rin papunta sa iba-ibang lugar sa Region 1. So, yun yung mga ruta na pwede nating i-direkta yung mga tao para doon magkaroon sila ng masakyan. Alright. At may dugtong din namin, mahalaga malaman ng ating mga follower ho sa CLTV News. Paano ho yung operasyon ho ninyo dahil malapit ng Christmas? Kayo ho ba andito pa rin sa panahon ho nitong araw ng Pasko? Bukas pa rin. Ito ang trabaho kasi natin. Tulad nga nung pakiusap ko sa mga bus companies, nasa operations tayo. Dapat walang mag-holiday sa atin hanggat merong pasahero. Kaya kung makikita nyo naman dito sa paligid ngayon, nandito ang tropa ng Philippine National Police sa EOD, sa K9, sa Drug Enforcement. Nandito sila para umalalay, para siguraduhin na yung mga nagpupunta ng terminal ay mabibigyan ng kaukulang yung safety nila is nandun. At hindi tayo masingitan ng mga kung ano-ano pang gustong sumingit para lang makagawa ng hindi maganda dito sa ating mga mananakay. Wala naman ho kayong cut-off dyan sa mga biyaheng hanggat merong pasahero, meron hong masasakyan. Yes, yun ang programa natin ngayon. Dahil pag nandito na kasi yung mga tao, hindi mo na mapababalik yan eh. So ang gagawin na lang natin dyan is gagawa tayo ng paraan para makabiyahe sila. Alright. Kuya Justin, baka may gusto pa may dagdag. Go ahead. Sir Elmer, kung sakali ho magkaroon ng mga stranded passengers, pero ano ho yung pwedeng gawin ng inyong tanggapan ng pamunuan ng Mabalacat City Bus Terminal para ho kahit papaano naman mapanatiling komportable o di kaya naman ligtas ito mga aabutin ng magdamag dyan sa terminal. Alam naman ho natin marami din talaga yung nag-aasam-asam na makauwi at makapiling yung kanilang pamilya. At tulad nga sa nabanggit ko kay Paulo kanina, may coordination kami sa city dahil nga ito is city terminal na pag magkaroon ng mga standard, gagawa kami ng paraan na magkaroon sila ng biyahe. Kung kailangan gagamitan namin ng mga sasakyan dito na bumiyahe, gagawin namin. Dahil ang problema kasi natin is kung nandito sila, pwede naman namin silang asikasuhin eh. Kaya lang kasi ang purpose nila is makauwi. Kaya yun ang gusto nating maibigay sa kanila. Okay, oo. Okay, maraming salamat ho, Kuyang Elmer Lopez, ang OIC ho ng Mabalacat City Bus Terminal. Kuyang Paulo, nagtatanong yung ating mga kaibigan, si JM De Jesus, babiyahe daw pa Maynila o sa mga papuntang Baguio ata, nagkayayaan, pwede ba nating malaman yung anong itsura ng loob ng bus ngayon? Paano yung mga seating arrangement? Ganyan, baka pwede mong silipin. Sige, Kuya Justin, sisilipin natin, sir, tingnan natin yung sitwasyon ng loob ng bus, At habang naglalakad kami ni Sir Elmer, Justin, itong binabanggit mong mga ruta, gaya nitong mga patungo ng Maynila, meron hong biyahe pa Cubao ho dito. At yung mga kababayan naman natin, patungo naman ng southern part ng Metro Manila, gaya dyan sa area ng Parañaque o yung PITX na kung tawagin ko yung Justin, bukas din ho, mga kaibigan, meron mong ruta dito, Kuyang Elmer, Tama. Para dito sa PITX, Kuya Justin. Cubao. Okay. So, saan ang unang natin papasukin para makita itong ating mga kababayan yung senaryo ngayon hong holiday rush
pagbiyahe. Pero kita ko dito sa aking kapaligiran, Kuya Justin, buhay na buhay ang ng kakanin. Kaya may mga bata. Kuya Justin. Ayan. Oh, ang daming pasahero, Kuya Paulo. Ayan, Kuya Justin. Ang dami ng mga tao na nag-aabang dito. At makita din natin yung sitwasyon ng ating mga kababayan. Live po tayo sa CLTV News. Halos punuan na, Kuya Justin. Ano? Ito, ang kalagayan ngayon dito sa loob ng... saan biyahe ito, Kuya Elmer? Biyaheng Dagupan, Kuya Justin. At maisingit lang ho namin itong amin pong pagsusumikap na malaman ho yung kalagayan ho ninyo. Sir, magpakilala muna ho po kayo. Ano, live tayo, si Justin Bison, nasa CLTV News. Kumusta ho ang biyahe, tay? Yung mahirap din. Mahirap. Oo. Ang papangalan po nila? Gil, Tuplano. G. Gil. Dil. Oh, Dil. Tiplan. DIL. Okay po. Saan po kayo sa kayo po uwi? Sasakay pa kami mga wag. Sakay pa kami ng Kapandan. Okay, so dalawa hong sakay. Oo. Dati ho ba, isa-isahan lang? Oo, diretso. Saan ho ang destinasyon nyo dapat? Sa ano, Manawag. Manawag. Pangalawang sakay na namin ito. Pangalawang. Kubaw. Ganun. Ayun, okay. So, kumusta ho? Kumusta ho ang biyahe mula Cubao? Ay, okay lang. Oo. Sakripisyo eh. Kailangan makauwi. Okay, sino ho yung uuwian ho ninyo sa probinsya? Kapatid ko po. Kapatid nyo kasama si nanay, senior citizen. Oo. Kayo po'y bakunado. Bakunado na. Ayan, bakunado na Kuya Justin ha. At yan, May dalang mahalaga Kuya ho. Paulo, may dalang mga vaccination card ha. Oo, Magandang may dalang vaccination card, ano. Kumusta naman ho yung yun hong yan, Kuya Justin, agad-agad pinapalad sa atin ng ating mga kababayan yung vaccination card. handang-handa si tatay, napakaganda niyang ganyan, Kuya Paulo, at least alam natin, alam ng ating mga kababayan na protektado itong ating mga senior citizen, no? Tay, nay, mag-iingat ho kayo sa inyong biyahe at maligayang Pasko po, naway maging masaya din kayo pag-uwi niyo kasama inyong pamilya. Sulit ho yung biyahe niyan pag nayakap niyo na yung inyong mga mahal sa buhay. Ayan, Kuya Ayan, Justin. Kuya Paulo. Wala Kahit- na bang one seat apart ngayon? Kahit magkakatabi na rin? O yung mga magkakasama talaga, pwedeng magkatabi. Pero may mga nakahiwalay pa din. Kuya Justin, wala na akong nakikitang one seat apart eh. Halos talagang punuan na. At buti si nanay, magkasawa po kayo, tama? Opo. Magkapatid. Magkapatid si magkakapamilya. Pero yung ilan dito, Kuya Justin, hindi na magkaano-ano. Nakikita natin, Kuya Justin, gaya nga ng paliwanag ni Kuyang Elmer Lopez, gawa nitong limitadong bilang ng mga bus na tumatakbo ngayon dito sa Mapalaca Terminal, yung adjustment, Kuya Justin, pati na rin sa mga motorista ay o dito sa mga biyahero ay talagang ramdam natin at susubukan din natin makausap. Pero ayan. Sir, kumusta po biyahe? Ito naman mga Kuya Justin, singit ko lang, yung mga operator ng bus. Ang dispatcher ng Dispatcher ng Victory, sir. Naman, marami tayong dispatch. Opo. Kaya lang, traffic lang talaga. Traffic. Kaya, Okay. nade-delay mo ang dating ng bus natin. Saan po ba nagbuhol-buhol ang traffic? At tulad yan, sa Center Lock, maraming sasakyan, maraming tao. Kaya nagkakaroon ng traffic. Okay, sa Tagaan. buong araw ho, gaano karami itong mga tatakbong bus ng Victory patungo ho ng Tarlac? Ay, mga Tarlac natin, maraming galing ng sir. Kahit 5 na bus. Okay, tumatakbo kami. Yung mga galing walang po, meron din, mga Bagyo. Okay. Saka yung biyaheng Tagupan natin, dumarating lahat yan. Dumadaan ng papunta. So may gagarantiya ho ninyo na lahat ho nitong mga pasahero ninyo patungong Dagupan at Tarlac ay may masasakyan ng Victory. Maraming po. Okay, si Robert Nagit Silvestre, Kuya Justin, yan naman ang dispatcher ng Victory Liner. At sa mga nakaabang ngayon dito sa aking likuran, Kuya Justin, makita mo, ayan shout out daw Kuya Justin sa mga nanonood ng CLTV Balitaan. Ayan, mga kaibigan, Ayan, mag-iingat nakikita po ho kayo, ninyo, mga dito po ate, mga kuya, oo. nakahawak ng Ayan, medyo, Kuyang Paulo, medyo humihina na yung signal mo. Kuya Justin. So, eto muna. Ayan. Kuya Okay, Justin, go ahead. maraming salamat, Kuyang Paulo G. Santos. Medyo humihina na yung signal mo, pero at least naibigay ho natin sa inyo, mga kabalen, mga karehiyon, yung sitwasyon ho
sa Mabalacat Bus Terminal. Alam naman ho natin yan, isa yan sa pangunahing terminal ho dito sa atin sa Central Luzon. Ano? At yung mga biyahe daw ho, gaya ng nabanggit kanina ni Kuyang Elmer Lopez, yung tagapamahala ng nasabing terminal, ay meron hong biyaheng Baguio, meron din naman yung biyaheng Dagupan, no? At yung mga Tarlac, nandiyan din. Pero karamihan ho dun sa mga iba o yung mga original routes na meron sila dati na wala munang biyahe ngayon, ang ginagawa ng ating mga kababayan ay nagdadalawang sakay para makapunta. Parang connecting flight kung sa aeroplano yan, no? Para makapunta doon sa boundary, sasakay sila dyan, tapos pagdating sa boundary, tsaka mag-aabang, magbabakasakali na merong hong masakyan papunta naman dyan doon sa kanilang mga patutunguhan. Ano? At yung requirement ho mga kabalen, mga kariyon, yung sinasabing vaccination card, kailangan ho yan. Yan ho yung isa doon sa mga kailangang ipakita para naman hayaan kayong makasakay ng bus. At sa kasalukuyan daw, puro walk-in. Yung mga pasahero doon, mga chance passenger, ibig sabihin, nag-aabang ho sila ng bus at doon na rin bibili ng ticket para makabiyahe. Yan ho pinakuling balita mula sa Mabalacat City Bus Terminal. At sa puntong ito, mga kabalen, makakasama naman natin si Rainiel Pawid na tumutok ho dito sa bentahan naman ng paputok dyan sa may Bukawe, Bulacan. Dahil alam naman ho natin, bago pa yung bagong taon o yung New Year, kahit yung bisperas ng Pasko, may mga kababayan ho tayo na naging tradisyon na nila na salubungin yung Pasko na merong fireworks. At syempre, tuloy-tuloy na ho yan yung kanilang pagbili at pagsastock ng paputok hanggang sa darating na bagong taon. Rainiel, kumusta ang bentahan ng paputok sa tinaguriang firecracker capital ng Pilipinas? Kuyang Justin, naging maayos na nga yung bentahan, no, yung dagsa ng mga parokya sa ilang mga noong ang taon kung saan totally halos wala silang kitain kung kaya nag-alternatibo silang pagkakabuhayan, no? Gaya na lamang ng pagtitinda ng basahan, walis, at iba't iba pang pagkain o kakanin. Pero ngayong taon daw ay unti-unti na nga rin nanunumbalik. Ito nga bili na sa kanila. Kanina naabutan pa natin to from Laguna. Si Tatay June ay dumaan pa nga sila sa Bukawe para mamili nito nga mga firecrackers, no? Nito nga mga pailaw. Ngayon nagpaalala naman yung PNP sa tamang gramo lamang ng mga pinahihintulutan na mga paputok. So 0.02 na gramo lamang ng pulbura yung kinakailangan doon sa mga pailaw o paputok, no, Kuyang Justin. Katumbas ito ng 1/3 teaspoon ng pulbura sa kada paputok nga. So ngayon doon sa paligid ng firecrackers, kanila pagsunod at na paskil na no testing sa lahat ng uri ng paputok o pailaw, at meron na rin mga fire extinguisher maging ang dam ng tubig. Kuyang Justin. Rainiel, siguro pwedeng huminto muna kayo, medyo mahina, napuputol lang yung iyong signal. Baka sabihin mo sa hinete mo, para muna sandali at para makapagbalita tayo ng mas siguro mahina. kailangan muna natin itigil saglit, pero nasa expressway kami, hanap muna tayo. Okay, Malinaw okay. na ba yung signal, Kuyang Justin? Okay. Sige eto Rainiel, etong mga anong tawag dito, etong mga bentahan, no, yung pagbebenta ng paputok. Nakabawi na ba yung ating mga kababayan? Kasi alam naman ho natin, mga kabalin, mga kariyon, no, yung firecracker capital, yung Bukawi, karamihan ho sa mga residente dyan, malaking porsyento umaasa dyan sa paggawa ng paputok bilang kanilang kabuhayan. Rainiel, maganda siguro pakita natin o kwento natin yung comparison bago ang pandemya at ngayong merong pandemya at yung benta nila nung nakaraang taon at saka ngayong taon. Kumusta? Yan, hindi sa 10%. Pero nga daw, ayun, nunumbalik yung sigla ng sales nila. Parang pre-pandemic period na yung nangyayari dahil nga yung mga parokyano from other places, gaya na lamang ng Pangasinan, Pampanga, at even Mindanao, no, umu-order nga ngayon sa kanila. So kanina, nakausap natin yung isang firecracker store owner, no, at sinabi niya na may pa-order pa siya at for delivery na nga patungong Mindanao. Kuyang Justin.
Riel, mananatiling bukas naman yung mga tindahan dyan. Ano? Hanggang anong oras sila bukas? Para naman doon sa mga kababayan natin na nais din nga mamili dyan sa Bukawi. At meron bang mga restrictions o mga checkpoint? O kahit ika nga, basta vaccinated, pwede na pumasok dyan sa Bukawi? Dito sa Central Luzon, Kuya Justin, basta may vaccination card, no, pinahintulutan na yung lahat na makabiyahe. At ngayon, yung ilan sa mga pumupunta nga dito sa Bukawi ay 24 hours naman may mga bukas na rin na store, no, doon sa hanay mismo ng Firecracker Triangle na tinatawag nila, Kuya Justin. Okay, maraming salamat, Rainiel Pawid, sa iyong ulat. Ayan mga kabalin, magandang balita naman kahit papaano para sa ating mga kababayan na umaasa sa kabuhayan o yung inaasa yung kabuhayan nila diyan ho sa industriya ng paputok diyan sa Bukawi, Bulacan. Unti-unting nakabangon dahil alam naman ho natin kabilang din ho yan doon talaga sa mga napinsala at ika nga apektado nitong COVID-19 pandemic, yung krisis sa dala ng pandemya dahil hindi lang ho bagong taon at Pasko yung ika nga sinusuplayan ng mga yan, may mga pista, may mga kasalan, iba't ibang okasyon na yan ho nawala noong nagkaroon tayo ng pandemya. At ito hong nabanggit na ni Rainiel, at least sa punto de vista nitong mga manggagawa at mga negosyante sa hanay ng industriya ng paputok, ay unti-unting nakakabawi sila dahil nga ho dito sa sinasabing parang nagiging back to normal yung bilihan, no, yung pagbili at pagpunta ng ating mga kababayan. Ayan ho ang ulat ni Rainiel Pawid mula sa Bukawi, Bulacan. Mamaya naman ho sa ating pagbabalik mga karehiyon, mga kabalin, makakapanayam ho natin ang isang kinatawan ng Philippine National Police para ho bigyan tayo ng paalala kaugnay naman ng tamang pag-iingat ngayong panahon ng holiday season. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Masayang Paskong Fernandino kay Kayungan. Payabot ng lokal na kapanibala ng San Fernando, ing amano ng lugod, pag-asa, kapasalamatan, ampong kasalpantayanan, king balang metong, kalupadaring kay katamong parol. Agna nagnantayang panandaman, pagmasisyan, ing Kapaskuan ketiking home of the giant lanterns and Christmas capital of the Philippines. Can deliver on demand on any vehicle, from motorbikes to trucks, from city sedans to spacious vans. The big, the small, our fleet moves them all. Download the Lala Move app. Lala Move. Ang ipinaglalaban ko ay healthy buhay para sa inyo. Dapat may liksi kayong bumangon sa anumang pagsubok. Mabilis makatayo dahil may matatag na hanap buhay. Ang korupsyon ay lalabanan, hindi kayo tutumba sa dagdag paghirap. Kasama kayo, iangat natin ang kalusugan at kabuhayan ng buong bayan. Healthy buhay at hanap buhay, as promised. Balitaan. At bago tayo magpatuloy sa ating balitaan, batiin lang natin yung mga masugid na tagapanood ng ating programa. Nakatutok si Analiza Manlapas at si JR Alegre. Nanonood din ho sa atin ngayon mga karehiyon. Ayan, maraming salamat ho sa inyong walang sawang pagtutok. Itong si Kuyang JR, sabi niya, watching from Mabalacat Terminal. Naku, mukhang isa siya doon sa mga nag-aabang ho ng masasakyang bus kung saan man siya patungo ngayong holiday season. At samantala sa iba pang balita, dalawang akyat bahay sa syudad San Fernando, Pampanga
ang naaktuhan ng kanilang mga binibiktima. Sinubukan daw silang habulin, subalit mabilis na kumaripas ito ng takbo. May detalye ng balitang yan, si Marion Lozano. Alas 11:30 ng gabi nitong Martes, pinasok ng dalawang hindi kilalang lalaki ang bahay ng pamilya Diaz sa isang subdivision sa Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Kwento ng biktimang si Jonel Diaz, sinira ng mga kawatan ng grills ng kanilang terrace kaya nakapasok ang mga ito sa loob. Ang kanyang inaumano ang unang nakakita sa magnanakaw nang magtangkang pumasok ito sa kanilang kwarto. Nagawa pang mahuli ng kanyang ama ang isang magnanakaw, ngunit nagpumiglas ito at nakatakas. Tingin ni Diaz ay mga teenager lamang ang mga nanloob sa kanilang bahay. Bagamat naaktuhan, ay nagawa pa rin umanong tangayin ng mga kawatan ang laman ng isang petaka na hindi lalagpas sa 1,000 piso. Ayon pa kay Diaz, ay naiwan ng mga sospek ang isang paris ng tsinelas at isang ice pick. Nakita din umano sa CCTV sa harap ng kanilang tahanan ang pagtakas ng mga sospek, ngunit hindi maaninag ang mukha ng mga ito. Ito na raw ang ikalawang beses na pasukin ang kanilang bahay ng mga magnanakaw ngayong taon. Hindi na umano iniulat nila Diaz ang insidente sa kapulisan. Mario Lozano, CLTV News. Ayan, mga kabalen, mga karihon, ako, iba yung pag-iingat ho sa ating lahat, yung ating pairalin ngayon. Alam naman natin, sa minsan kahit anong ingat din natin ho, pero maganda na rin. Naligtas ho yung ating mga tahanan, tiyakin na nakakandado yung mga bahay, pero ito nakita ho natin, batay dun sa sanaysay ng biktima, linagari o sinira yung grills ng kanilang terrace. Nako, ito ho yung mga ayaw sana nating mangyari, lalong-lalo na tuwing holiday season at kaugnay ho ng balitang yan upang higit nating malaman kung ano nga ba yung pwede nating gawin na mga safety measures at paalala na rin ng ating kapulisan ay makakasama ho natin si Police Lieutenant Annalisa De Jesus, ang Operations Officer po ng City of San Fernando Police Office. Ayan, magandang hapon Ma'am Annalisa at welcome po dito sa ating programang CLTV Balitaan. Magandang hapon po sa inyong lahat po. Opo. Ma'am, itong ganitong pangyayari, kung nakita nyo ho yung balita natin, yung akyat bahay na yan at tingin nila, sabi ng biktima, mga teenager, hindi na ho na-i-report sa inyo sa anumang kadahilanan, hindi natin alam, pero pinili na ho nila na hindi po ipagbigay alam sa inyong tanggapan. Pero ma'am, ano ho yung pwede nyong sabihin sa mga kababayan natin na nakikinig at nanonood ho ngayon sa ating programa para ho makaiwas sa mga ganyang klaseng insidente? Unang-una po, alam naman po natin na galing po tayo sa pandemya. Ina-advise lang po namin yung publiko na maging more vigilant po at i-secure po natin yung mga properties natin like yung mga gates po, ganyan, i-ensure po natin na nakalock. And kung may mga insidente po ganyan, pwede po nating i-report sa police station para po at least magawan po ng kaukulang aksyon. Opo. Ma'am, ito hong mga ganitong kaso, talaga bang namomonitor ho ba ninyo yung pagdami nito sa tuwing ganitong panahon? Like po yung nasabi nyo nga po kanina, sir, hindi po yan nai-report sa aming station, pero i-check, i-validate po namin yan. Yung reported po na incident po na yan sa inyo po sa level po ninyo. But ma'am, based on your records po, tuwing holiday season ba, tumataas ho yung bilang ng mga ganitong insidente? Kumbaga may pattern na ho ba talaga na ganitong na-observe ang inyong tanggapan? Yes po, opo. Tuwing sasapit po yung panahon po ng Kapaskuhan, ina-expect na po namin yan na marami pong mga mga kawatan po na kumakalat po sa kalye, sa lansangan. Gusto pong makakita ng yung nila easy money po. And lalo na po ngayon, sabi ko nga po kanina, galing po tayo sa pandemya, maraming mga nawala ng trabaho. So marami po talagang yung gustong yung easy money. Yan po. Oo. Ma'am, paalala na lang sa ating mga kababayan, sakaling aalis sila ng kanilang mga bahay, ano yung kailangan nila hong tandaan at siyempre kung namang
mangyari ito, kanino ho sila pwedeng tumawag? Ano ho yung linya ng ating kapulisan na agad-agad naman para naman makaresponde rin ho at matulungan ho itong mga biktima ng mga kawatan? Opo, alam ko po ngayong mga panahon po na to, lalong-lalo na po, pwede na po tayong lumabas, ano? Paramihan po pwede na pong lumabas. Marami pong mag-out of town, pupunta sa mga probinsya. So paalala lang po sa mga ating mamamayan, siguraduhin lang po natin na naka-secured po yung nga po, yung mga properties po natin. Kung pwede po, ihabilin natin sa mga pinagkakatiwalaan po nating tao. Yun po. Tapos, kung may mga pangyayaring ganito naman po, pwede po nating i-report sa himpilan po ng police station namin sa 0927-255-3071. Yun po yung aming globe number. And then yung smart po namin is 0998-598-5465. And yung landline naman po namin is 402-5475. Ma'am, pwedeng ulitin lang ho natin yung mga numero at ang ma-flash din ho natin sa ating screens, ano? Para ho sa ating mga kababayan. Ayan. Yung home globe, 0927-255-3071. And then yung smart is 0998-598-5465. And landline number 402-5475. yan, okay. Maraming salamat ho, Ma'am Annaliza, ano? At naway ika nga matawagan din ng ating mga kababayan ho yung mga numero. Ay ma'am, pahabol na lang, may nagtatanong ho dito, no. Ma'am, itong holiday season, gaano kadami ating mga kagawad ng PNP dito sa Ciudad San Fernando po ang nakadeploy? At kumusta ho yung tinatawag nating police visibility? Yes po. Bali po for this season po, meron po kaming deployment, yung tinatawag po namin Ligtas Paskuhan na po. Meron po kaming deployment sa mga malls, churches, bus terminals, at meron din po kaming mga road safety marshals. Ang total deployed personnel po namin for this season, starting December 16 to January 6 po, is 43 personnel po. In addition to dyan, sir, meron po kaming mga conduct ng mga random checkpoints po. Which yung time po, syempre, hindi po namin pwedeng i-reveal. May mga off-land sita din kami. And then yung routinary patrolling activities po namin sa mga crime-prone areas and other vital establishments. And then, of course, sir, yung patrolya ng bayan, which is kasama namin yung mga bantay bayan, force multipliers sa pagpapatrolya po ng ating lansangan. Dito po, nagsasama-sama po yung ating mga barangays para po ikutin, especially during 10 p.m. to 2 a.m. ng gabi po, para po ma-ensure po natin na secured po yung ating mga kababayan. And then, in addition po, meron din po tayong mga motorcycle riders na patuloy na umiikot sa ating mga major thoroughfares po for quick response din in case po may mga insidente tayo. Okay, ayan. Maraming salamat po, Ma'am Annalisa De Jesus, ang Operations Officer po ng City of San Fernando Police Office. At ito po, Ma'am, maraming salamat. At ito mga binigay niyong number, ulitin lang din ho namin. Ito mga kabalin, mga kariyon, yung mga nanonood ho, paki-screenshot na. Kung kayo ay nanonood sa inyong mga mobile phones at yung mga nasa television naman, pwede picturean nyo na rin. Banggitin natin yung police station hotline no, ng City of San Fernando para ho sa landline 402-5475. Doon naman sa Globe, ayan, 0927-255-3971. At yung Smart naman, 0998-598-5465. Yan ho mga kabalin, mga karehiyon, yung mga numerong pwede nyong tawagan kung sakaling may kailangan nyo kayong tulong mula sa ating kapulisan. Maraming salamat, Ma'am Annalisa De Jesus, ang Operations Officer ng City of San Fernando Police Office. Ayan mga kabalin, narinig nyo ho ang ating kapanayam kay Ma'am Annalisa De Jesus, Police Lieutenant Annalisa De Jesus ng San Fernando Police. At sa puntong ito, dumako naman tayo sa ibang balita, kaugnay naman din ng papalapit na holiday season o yung Kapaskuhan dahil holiday season na nga ngayon. Ito hong paghahanda naman ng North Luzon Expressway at ng Subic Clark Tarlac Expressway
sa pagdagsaho ng mga motorista ngayong Pasko hanggang sa bagong taon. Paalala ho ng NLEX Corporation, gamitin yung mga RFID para naman sa mas mabilis at ligtas na transaksyon. At yun na mga wala pang RFID, mali kung ayaw ho ninyong mag-apply, tiyakin naman na kung kayo ho ay magbabayad ng cash, ay manatili lamang doon sa rightmost lane, doon sa may gawing kanan. Dahil doon yung bayaran, ika nga, nitong mga cash payment, no? Yung mga hindi ko magamit ng RFID. Para sa karagdagang detalye, panoorin natin ang balitang ito. Handa na raw ipatupad ng NLEX Corporation ang karagdagang hakbang para sa traffic management. Inaasahan kasi ang pagtaas ng volume ng mga sasakyan ngayong Pasko at sa darating na bagong taon. Karagdagang personnel ang idadeploy hanggang January 3 upang mas maging maayos ang operasyon sa NLEX ECTEX bilang bahagi ng Safe Trip Mo Sagot Ko Motorist Assistance Program. 1,200 patrol crews, traffic marshals, security teams at toll lane personnel ang aantabay sa mga motorista upang matiyak ang epesyenteng daloy ng trapiko. Kabilang sa mga lugar na tututukan ng traffic management teams, ang Balintawak, Mindanao, Karuhatan, Bukawe, San Simon, San Fernando, Tarlac at Tipo Toll Plazas. Sa mga lugar na ito raw kasi inaasahan ng high volume ng mga sasakyan. Magtatalaga rin ng mga emergency medical services at incident response team sa mga strategic areas. Sa panahon ding ito, sususpindihin daw muna ang mga construction at lane closures sa kahabaan ng NLEX ECTEX maliban kung may kakailanganing safety repairs. Mula December 24, 6 a.m. hanggang December 27, 6 a.m. at mula January 1, 6 a.m. hanggang January 3, 6 a.m. magbibigay ng free towing sa pinakamalapit na exit ang mga masisirang light vehicles. Muli namang hinihikayat ng tollway management ang mga motorista na gamitin ng RFID para sa mas mabilis at ligtas na transaksyon. Sa mga wala namang RFID sticker, maaaring magpa-install ng libre sa lahat ng EasyTrip installation sites at reloading options o maaari ring bisitahin ng EasyTrip website na www.easytrip.ph. Dagdag paalala pa ng NLEX sa mga motorista na magbabayad ng cash na laging manatili sa rightmost lane sa mga toll plazas, gayon din ang pagsunod sa traffic rules and regulations. Naka-heightened alert din daw ang speed and lane management team upang maipatupad ang disiplina sa trapiko. Maglalabas din daw ng regular traffic advisories at updates sa social media accounts ng NLEX Corporation upang magabayan ng mga motorista. Para sa anumang katanungan, maaaring tumawag ang mga motorista sa NLEX ECTEX hotline number 135000. Angelica Cara, CLTV News. Mga karehiyon, mag-aalas 4 na ho. Ako'y magpapaalam na mamayang alas 6. Samahan ho natin si Jennifer Salenga para sa iba pang mga naglalakihang balita dito sa CLTV News. At sa mga nais naman hong balikan yung mga programa ng CLTV, abay pwede ho kayong magtungo dito sa ating social media accounts at sa ating YouTube channel na nakikita nyo naka-flash sa inyong mobile at TV screens. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Karehiyon, maraming salamat po at maligaya.
Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Political activities, kailangan ng permit mula sa mga LGU. Pampanga, bukas sa kahit sinong kandidato ayon kay Governor Pineda. Dagsa ng mga motorista sa NLEX at SCTEX, inaasahan ngayong Pasko. Dalaw sa Pampanga Provincial Jail, bawal pa rin kahit magpapasko dahil sa COVID-19 pandemic. At Provincial Government ng Bulacan, magbibigay ng 2 milyong piso para sa mga apektado ng Bagyong Odette. Magandang gabi ka rin ngayon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Bukas daw ang Pampanga sa lahat ng partido at kandidato na nais bumisita at magpakilala. Ito po ang nilinaw ni Governor Dennis Pineda kaugnay ng nalalapit na kampanya sa Pebrero. Anya, mapa-national candidate o local candidate man yan, ang simpleng bagay na pagkuha ng permit ay mahalaga upang mapaghandaan ng LGU ang mga political activity na makaapekto hindi lamang sa trapiko kundi sa health and security protocol sa lalawigan. May exclusive report si Paolo G. Santos. Pangatlo sa may pinakamaraming registered voters ang Gitnang Luzon. Sa latest data ng COMELEC, umabot na sa higit 7.2 million ang botante sa rehiyon. Kaya naman bukod sa mga politiko na kaliwat kanan na sa pag-iikot sa Gitnang Luzon, nagsisimula na ring magpakilala ang iba't ibang party list. Tulad na lamang ng ang probinsyano party list. Na ang probinsyano party list ay isa na naman sa mga naaprobahan ng COMELEC na party list ngayong darating na eleksyon. Sa first term po natin sa Kongreso, marami na po tayong proyektong natapos sa probinsya tulad ng daan, flood control projects, evacuation centers at iba pa. Kabilang din sa listahan ang mga progresibong party list na kung tawagin ay Makabayan Bloc. Ito ay ang Gabriela Women's Party para sa kababaihan, ACT Teachers Party List para sa mga guro, Anak Pawis sa mga magsasaka, Bayan Muna para sa mga maralita at manggagawa, at Kabataan Party List para sa mga kabataan at mag-aaral. Mayroon ding ilang homegrown party list o mga samahan na dito nabuo sa rehiyon. Isa na riyan ang malabong party list na nakasentro sa advokasya para sa mga manggagawa. First nominee ng partido si Engineer Dinan Labong na nagsilbi rin bilang board member sa 3 distrito ng Pampanga. Ang patrol party list naman ay pinamumunuan din ng isa pang kabalen na si Representative George Bustos. Ang nasabing party list ang tumutulong sa mga unipermadong hanay ng gobyerno. Nitong December 14, 166 na party list group ang nabigyan na ng numero sa balota. Ang Kamalayan, KM ngayon na PSIS, Agap at Kabayan ang nakakuha ng unang 5 slot sa balota. Habang ang One Pacman, ABB-NFCPI, Anwaray, AP Party List, Akap Pinoy at Buhay ang nakakuha naman ng huling 6 na pwesto. Ang final order ng mga pangalan ng party list group ay ilalabas 15 araw matapos ang raffle. Ito'y alinsunod na rin sa COMELEC Resolution 10733. Natuloy ang raffle kahit pa may 70 party list group na nireject subalit hindi pa nakakukuha ng denial orders. Ang naturang dokumento ang gagamitin umano ng mga grupo upang ipasa sa Supreme Court upang hindi sila maalis sa halalan. Ilan sa mga nagrereklamong grupo ay ang Manibela at Nurses United. Ayon kay Manibela First Nominee Marbal Buena, hindi umano sila makakakilos kung wala silang hawak na dokumento kaugnay ng kanilang pagkakaalis sa halalan. Pero ano nga ba ang party list system? Ayon sa batas, ang party list system ay kumakatawan sa mga marginalized sector o mga grupong hindi gaanong nabibigyang pansin sa komunidad. Hangad ng mga party list na makagawa ng batas para sa kapakanan ng mga kinakatawan nito. If you're applying to be a sectoral representative, mas specific yung requirement. And again, with this particular example, kailangan a majority of your members belongs to that sector. Upang makasali ang isang party list sa Kongreso, kinakailangan na may 2% sila ng total votes. Bukod pa riyan, sa oras na hindi makamit ang kinakailangang porsyento ng boto sa dalawang magkasunod na halalan, posibleng tanggalin ng Commission on Elections ang isang party list sa listahan ng mga rehistradong grupo. Maaari ring matanggalan ng akreditasyon ng isang party list kung hindi ito sumali sa halalan. Sa eleksyon 2022, nasa 166 na party list ang maglalaban-laban para sa 63 na pwesto sa Kongreso. Rainiel Pawid, CLTV News. Ang balita na inyo pong natunghayan ay kaugnay po sa mga party list na nagsisimula ng magpakilala sa Gitnang Luzon, gayon din po ang papel na kanilang ginagampanan sa gobyerno. Samantala, balikan po natin ang ulat na ito. Bukas daw po ang Pampanga sa lahat ng partido at kandidato na nais bumisita at magpakilala
Ito ba ang nilinaw ni Governor Dennis Pineda kaugnay ng nalalapit na kampanya sa Pebrero? Anya, mapa-national candidate o local candidate man yan, ang simpleng bagay na pagkuha ng permit ay mahalaga upang mapaghandaan ng LGU ang mga political activity na makaapekto hindi lamang sa trapiko, kundi sa health and security protocol sa lalawigan. The exclusive report, si Paolo G. Santos. Tandaan niyo po, kung nino man po lumukit Pampanga, tanggapan tayo. Kaya para po babasbasan, tuwing tala o mali, respetuhan tayo po ang tao lumukit Pampanga. Ito ang talumpati ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda sa harap ng kanyang mga taga-suporta. Nanawagan siya na wag sana umanong mangyari ang bastusan sa pagitan ng magkakabilang panig sa halalan. Ayon sa gobernador, hindi limitado sa ilang kandidato sa national level ang lalawigan ng Pampanga, kundi bukas ito sa lahat ng nais magpakilala. At sa eksklusibong panayam ng CLTV News Team kay Pineda, partikular na binanggit niya na maging sa barangay level, handa umano ang Kapitolyo na magkaroon ng koordinasyon sa anumang speaking engagement ng mga national candidate. Yun ang inapila ko sa mga lahat ng Kapampangan nung nagsalita ako. Na kung sino man ang kandidato na gustong pumunta sa probinsya, welcome po natin. Kung sino man kandidato na gustong magpatulong na may makaharap ng mga Kapampangan, ang provincial government po ay willing tumulong para meron silang makausap ng mga leaders down to barangay level. Nilinaw ni Governor Pineda na kailangang maging bukas muna ang probinsya sa paglatag ng plataporma de gobyerno ng lahat ng kandidatong nasyonal. Ito'y upang magkaroon ng tiyansang makinig ang mga botanteng Kapampangan. Nirerespeto naman anya niya ang pagtindig ng ilang local political leaders na sumusuporta sa kandidatura ni VP Leni Robredo, gaya ni City of San Fernando Mayoral Candidate Oscar Rodriguez, former Pampanga Governor Among Ed Pandillo. Ayon kay Pineda, ang pagposisyon ng local political leaders ng nasyonal ay makatutulong din upang maihanda ang organisadong pangangampanya. Nagpasalamat ako kay Tatang Oka, nagpasalamat ako kay Among Ed, dun sa mga pag-antabay nila kay Ma'am Leni. Sabi ko nga po sa mga leaders natin, mga Kapampangan, alam ko may kanya-kanya na po tayong desisyon sa darating na halalan. Siguro ang percentage na lang na undecided, konti na lang po. Hindi na ganun factor ng mga undecided. So ang apila ko po dun sa iba, pabayaan ho natin sila. Pabayaan natin sila, wag natin silang tawanan, wag natin silang tuyain o anuman, wag natin silang ibas dahil nakatayo sila sa ganitong kandidato. Magrespetuhan ho tayo ng mga paniniwala natin. Simpleng bagay kung ituring ni Governor Pineda ang proseso ng pagkuha ng permits sa anumang political activities, mapa-local o national candidates na pinupuntiriyang makapangampanya o magbigay ng tulong sa mga mamayan ng kada distrito ng Pampanga. Iginiit ni Governor Pineda kung may paghihigpit ang mga chief executives ng kada lokal na pamahalaan, nirerespeto umano niya ito. Magpa-follow tayo sa alert level 2, Pao. May karapatan pa rin ng mga LGU. They have the rights kung papabayaan ba nila o hindi. Nasa kanilang desisyon yun. Bakit? Kasi ang paniniwala ho natin, kung sila iningatan nila yung lugar nila, ayaw nilang bumalik dun sa dating sitwasyon na naging worse tayo, nagkaroon tayo ng surge. Kaya, nire-respeto ko pa rin ang desisyon ng lokal. Hindi lamang dapat ang sarili ang bantayan, kundi pati na ang mga mainit na supporters. Ito naman ang payo ng gobernador sa mga lokal na kandidato sa Pampanga. Bagamat tumanggi munang banggitin ni Governor Pineda kung saan ang mga bayan sa Pampanga na may mainit na politika, ipinananawagan niya sa mga kandidato na mapanatili umano sana ang katahimikan sa kanilang nasasakupan sa panahon ng kampanya. Kasi the more na may mga armas sa labas, kung luluwagan nila, lalo hong mas malapit ang gulo.
Kaya mas maganda na rin ho na yung ruling ng COMELEC, yung gun ban, matuloy po talaga para maiwasan ho natin yung gulo. Regarding ho sa mga ibang politiko naman, na mga nakakausap ko, yung pa rin hong pinapakiusap namin. Mga panya na lang kayo, iwasan ho natin yung gulo, iwasan yung magkita kayo, magbanggaan kayo kasi kayo mismo baka mamaya malamig kayo pero yung mga supporter ninyo hindi natin makontrol. Naging matipid naman ang pangungusap ni Governor Pineda sa kanyang magiging estratehiya ng pangangampanya. Anya ang Kapampangan rin umano ang hahatol kung naramdaman at nakita umano ng mga ito ang performance nito bilang gobernador sa unang termino. Po inaangat ha, nililinaw ko po sa inyo ha. Hindi ko po inaangat kung ano po ang naging track record ko. Hindi ko po ugali yung iangat yung sarili kong bangko. Ang sinasabi ko pa, kung ano yung naging trabaho ko, i-assess ako ng Kapampangan. Dapat pa ba akong magbalik bilang governor o hindi na? It's up to them po kung nag-perform ako o hindi. Ayoko na kung sabihin kung ano pa yung inabot natin or paano. Hindi po ako ganong klaseng tao. Kung ano po yung mga programa ko ever since, alam naman ho, hindi naman ho lingid sa inyo yan. Kayo na po mag-decide kung karapat-dapat pa po akong bumalik bilang governor niyo po ng probinsya. Sa halalan 2022, makakatapat ni re-electionist Governor Dennis Delta Pineda si dating Candaba Mayor Danilo Bailon. Paulo G. Santos, CLTV News. Ang pagbabalik ng CLTV News. Dagsa ng mga motorista sa NLEX at SEDEX, inaasahan ngayong Pasko. Pagbabantay sa Clark International Airport Complex, mas pinaigting ng SIA. At dalawang akyat-bahay na aktuhan ng mga biktima, mga suspect, nakatakas. Anadili na katutok para sa This program was brought to you by Shore 360. Masayang Paskong Fernandino kay Kayungan. Payabot ng lokal na kapanibala ng San Fernando, ing amano ng lugod, pag-asa, kapasalamatan, ampong kasalpantayanan, king balang metong, kalupadaring kay katamong parol. Agna nagnantayang panandaman, pagmasasyan, ing Kapaskuan ketiking home of the giant lanterns and Christmas capital of the Philippines. The all-new Ford Territory is stunning from every direction in every moment. Impressive design that is distinctively Ford. With 18-inch wheels, spacious interior, and a panoramic moonroof. The all-new Ford Territory. Own the moment. Can deliver on demand on any vehicle, from motorbikes to trucks, from city sedans to spacious vans. The big, the small, our fleet moves them all. Download the Lala Move app. Lala Move.
bumalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, taong 2013 nang una siyang may halal bilang senador. Matapos po ay kalawang termino, gabi kong makabalik sa Senado si JV Ejercito. Sa kanyang muling pagsabak sa politika, ano-ano ang mga bit-bit na plataforma ni Ejercito para sa ating mga kababayan. Mga karehiyon, kumustahin po natin dito sa ating kilalanin ang kandidato sa event, si dating senador at senatorial aspirant JV Ejercito. Magandang gabi po sa inyo, sir. Welcome po sa CLTV News. Yes, Jen, magandang gabi sa iyo at sa ating mga viewers ng CLTV. Magandang gabi po sa lahat sa ating mga kababayan sa Central Luzon. Bago po natin simulan ang ating talakayan, kumusta po kayo, sir? No, it's been a while. Noong pong panahon na kayo po ay humahabol pa, that's 2019, no? Madalas po kayo bumisita dito sa gitnang Luzon. Kumusta po kayo ngayon? Okay naman, ito medyo relax pero nakapag-ikot na rin po ako. Kailangan na mag-ikot dahil ako'y, gaya na nabanggit ko, ay kumakandidato muli. Pero Jen, siguro ikwento ko na lang sa iyo yung rason kung bakit ako tumatakbo. Alam niyo, sa totoo lang, pinag-isipan ko ito ng maigi, no? Dahil alam niyo, masikip ngayon, wala ako sa posisyon. Maraming re-election ni senators, maraming malalakas na bagong mga pangalan. Pangalawa yung kapatid ko, kasabay ko na naman tumakbo. So it will be like 2019 all over again. Medyo mabigat talaga yung laban. Pero sa nangyayari ngayong pandemya, na-expose, no? Nakita natin yung weakness o kahinaan ng ating healthcare system. Siguro nakikita natin kapag may surge, no? Lalo na yung inadequate health facilities, may problema pa tayo sa healthcare workers. Kung kaya't dyan, ito yung na isa sa mga rason kung bakit nagdesisyon ako na sumabak muli, no? Mabigat man ang laban, pero sa tingin ko bilang principal sponsor ng Universal Healthcare Law ay tingin ko malaki ang maitutulong kapag fully implemented at ma-implement na maayos ang Universal Healthcare Law para po magbigay lunas, no, sa mga problema tulad ng inadequate health facilities, yung problema sa healthcare workers, among others, no? And in fact, nakausap ko po kamakailan si Nanay, no, si Vice Governor, dating Governor Lilia Baby Pineda. Alam mo, ang sabi niya sa akin, Jen, alam mo, ikaw pala ang principal sponsor ng Universal Healthcare Law. Napakalaking tulong ng UHC dito sa Pampanga dahil napakaraming mahihirap, mga senior citizen at iba pa, halos zero balance billing na, wala na raw binabayaran. Yan po ay dahil sa Universal Healthcare Law. Pero, Jen, marami pang dapat gawin. It's a work in progress, no? Isa na po dyan yung improvement ng health facilities na kaya gusto ko po sanang tutukan dahil gusto ko lang po tapusin na fully implemented ang UHC bago ko man siya iwanan. So yan ang primary reason kung bakit gusto ko pong bumalik. Ayusin ang mga service delivery network, yung tinatawag, yung network of hospitals, yung po sa health workers, yung supply, tapos iba pa, no? At iba pa. So hopefully, pag bilang principal sponsor, I think the wisdom of the sponsor will be very helpful in the implementation of this landmark law. All right. Balikan po natin yung po mga panahon na kayo ay nagsilbi, no, bilang senador sa bansa, no. Well, one of pinakamagandang batas po talaga na tulad nga ng nasabi niyo, pinakikinabangan ng mga Pilipino ngayon ay ito po universal healthcare system, ano, na isa na pong ganap na batas. But still, it is a work in progress. Sabi niyo nga po, para naman po ma-refresh, no, yung ating mga kababayan, lalo na po dito sa gitnang Luzon. Ano pa po ba yung mga major laws, no, na nagawa po ninyo na tingin po ninyo talagang malaki ang naitulong sa ating po mga kababayan? Diyan marami ako naipasa na significant na measures pero ang tingin ko talaga siyempre, yung landmark laws, dalawa yon. Yan yung UHC. At pangalawa, yung creation of the Department of Human Settlements or Housing. Din, no? So, we now have a full-fledged department that is really focused on housing alone. So, at least pakikita ng gobyerno ngayon na seryoso na tayong ayusin ang problema sa pabahay at maging mas epektibo ang programa pabahay. So, Department of Human Settlements and Urban Development ay pasado na rin po. At siguro, Jen, ay isa pa yung being Vice Chairman of the Committee on Finance. Maaring hindi alam ng mga taga-Central Luzon, pero ang contribution po ni Senator J.B. Ejercito po sa Central Luzon ay nakikita na po ngayon. Ako tuwan-tuwa kapag napupunta ako. No? Yung Clark International
new Clark International Airport na 12 billion peso facility, si Senator J.B. Ercito po ang nagdepensa at nagtulak po niyan. Yung pong North Rail, no, na ginagawa na po, nakikita ko po na gumagalaw na po diyan sa bandang SCTEX, no, at yung subway system, yung Mindanao Railway System, ay noon ko pang advocacy yan, Jen, no? Nasa Congress pala ako, talagang tinutulak ko na yung railway system at ako rin po ang nagtulak at nagdepensa niyan sa Senado. Yung pong North Rail, yung Manila, yung Clark to Malolos Railways, ay ako rin po. Kaya, Jen, yan din po ay nais ko po tutukan kung sakaling ako'y mabigyan ng pagkakataon na pusuan muli na masigurado natin mapondohan matapos ang lahat ng ito. Dahil ang tingin ko, Jen, wow, pag natapos ang ating Malolos to Clark, tapos matapos yung North Rail from Manila going to Pampanga, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Pangasinan, out all the way to La Union. Pag natapos lahat yan, yung tapos nandiyan pa yung New Clark International Airport, nako, talagang magbo-boom ang Central Luzon. No? Yan na ang magiging next growth area. Kaya sana po, kung ako'y mamarapatin, ay gusto ko rin matutukan. Talagang passion ko po at advocacy ko rin yung modern transport modernization, lalo na po ang railway system and airport modernization. Alright. Tumutok po muna tayo, no? Let's focus here in Central Luzon, sir, no? Para po malaman din ang ating mga karehiyon. Ano po yung mga plano po ninyo for Central Luzon, no? Na oras na kayo po ay mabigyan ng muling pagkakataon, no? Na makapag-silbi sa Senado. Ano po yung mga plano po ninyo for Central Luzon, no? Let's say sa mga magsasaka, no? Ito po ay pangunahing produkto, no? Dito po sa gitnang Luzon, pangunahing pinagkukunan, no? ng bigas, no? Dito po ay sa Central Luzon. What are your plans, sir, for Central Luzon? Well, alam mo dyan, baka hindi alam din ating mga ibang kababayan, lalo na magsasaka. Nung pong rampant ang rice smuggling, no? That was 2015, I believe 2014, nagkaroon ng hearing. In fact, si President Duterte, isa pa nga sa mga resource persons. Ang naging produkto po nun, ang batas na akin po sinulong, yung anti-agricultural smuggling law. Dahil po, pag pumapasok ang mga smuggled na agricultural products tulad ng bigas, asukal, sibuyas, bawang at iba pa, bumabagsak po ang presyo ng ating po mga produkto, lalo na po ang bigas. Kawawa naman po ang ating mga magsasaka. Alita nga po ng kita, pag pumasok pa ang smuggled goods, talagang wala na. Kaya ginawa po nating economic sabotage, no? Considered as economic sabotage ang agricultural smuggling kasi pinagkakaitan natin ng hanap buhay ang milyon-milyon nating mga magsasaka. Siyempre, pag meron pong kita magsasaka, may panggastos yan. No? Ang grocery, ang hardware, iba pa, ay tiyak na sisigla ang ekonomiya. Kaya nga ngayon, economic sabotage, meaning if you are caught engaged in big-time rice smuggling, for example, maaaring 17 to 20 years in prison ka at malaki pa ang penalty. So, yan naman ay aking kontribusyon sa ating mga magsasaka at sa agricultural sector para mas mapalakas natin ang sektor ng agrikultura kasi dyan ako'y naniniwala. Dapat palakisin po natin yung lokal, mag-modernize tayo, no? Suportahan po natin yung sektor ng agrikultura. Kaya nga, yan ang unang hakbang, itigil ang rice smuggling. Pero nalulungkot ako, kung mawala yung smuggling, meron namang bigay na importation, kaya tuloy pa rin smuggling. So ako, gusto kong tutukan. Bakit ngayon, more than 5 years after its passage, wala pa nahuhuling big fish, ang BOC, ang NBI, at mga law enforcement agencies. Diba? Nandiyan na nga po ang batas na ang disenyo ay para proteksyonan ang ating mga magsasaka at ang sektor ng agrikultura. So yan ang mga dapat natin tingnan kung sakaling ako'y mabibigyan din ng pagkakataon. Opo. Sir, balikan po natin from where you left off, no? Kasi nakadalawang termino po kayo sa Senado. And 2019, hindi po kayo nakapasok. No? I think you were 13, correct me if I'm wrong, sir? Yes, I was 2015. I was number 13, no? Konting-konti lang, no? Kasi alam niyo naman ang sitwasyon ko that time. Pareho ni ngayon na yung kapatid ko, magkasabay kami tumakbo. So I think that was a big factor, no? Na malaki po ang nawala sa aking boto. Siyempre, marami na nalito o namili na lang sa amin, no? In fact, yung INC nga, ang dinala po, ang kapatid ko, hindi po ako. Kung ako sana, ay baka pangbalo po ako. Pero meron namang rason ang lahat, no? Kaya nire-respeto po natin. And hopefully this time,
ang ano ko naman dyan sana I'm on a mission, no? Na kahit na mabigat ang laban, palagay ang pakiramdam ko, mission at obligasyon ko, natapusin yung mga bagay na aking po naiwanan. Tulad ng Universal Healthcare Law, I want to see it really fully implemented. Bantayan ko yung 5 to 10 year po na period para for its full implementation, yung budgeting, yung oversight, talagang babantayan ko po yan. Dapat ang lahat ng Pilipino, hindi lang lahat ng kapampangan, lahat ng Pilipino dapat zero balance billing na, no? Sa mga susunod na taon. Pangalawa, yung creation ng Department of Human Settlements or Housing, gusto ko rin po sanang matutukan yan para mas gumanda na ang programa pabahay natin. Pangatlo, syempre, nabanggit ko kanina, yung infrastructure development, yung railway system, Manila to La Union, Clark to Malolos, New Clark International Airport, lahat pa rin infrastructure development ay nais ko rin po talagang matutukan kasi ito po magpapasigla naman ang ekonomiya natin. So, yun po, ang akin ay sana mapustuan muli ako na para ako'y pagbigyan at tapusin itong mga bagay na nasimulan ko po at gusto ko lang po talagang ipagpatuloy. Pero sir, ano po yung mga aral, yung lesson na natutunan po ninyo noong 2019 elections? You were really very close, no? Nasa pang 13th place po kayo, no? Ano po yung mga natutunan po ninyo during that time na ngayon ho minimake sure ninyo, no? Na maayos or let's say gagawa ng paraan talaga, no? Para this time makapag silbi po kayo muli, no? Sa mga Pilipino. Well, alam mo dyan, noong 2019, dahil nga nabanggit ko kayo nila, nagsabay kami magkapatid na tumakbo. Tingin ko, the whole campaign period, na-highlight yung aming sibling rivalry, yung aming away. So parang yun ang lumalabas sa balita. Ang nakakalungkod, Jen, nakalimutan po, no, yung Universal Healthcare Law, which is a landmark law na ngayon pinapakinabangan na. Nakalimutan din po, banggitin at lumabas sa media yung creation of Department of Human Settlements, Department of Housing. Nakakalimutan din po na isulat yung istorya tungkol sa aking pag-push at pagdepensa sa mga Clark International Airport, North Trail at iba pang infrastructure development. Kung kaya't ngayon, diyan napansin mo, hindi ko na po, kung pwedeng hindi ko na banggitin yung tungkol sa aking kapatid at sibling rivalry, I would like to focus on my platform. I would like to focus on my program. I would like to focus on my accomplishments. At yung mga balak po natin. Kaya nga, sana po mapusuan tayo ngayon, mas mapusuan tayo ngayon dahil ang ganda ho talaga ng aking mga nasimulan. Sana po pagbigyan po ako na ito'y ipagpatuloy dahil ang makikinabang po dito, hindi lang lahat ng taga Central Luzon, ang buong sambayan ng Pilipino, tingin ko, with UHC, with the Department of Housing, and of course, the infrastructure development. Alright, kabanggit ko na din po, no, sir, sa Central Luzon, when it comes to BPOs, no, marami po dito sa Central Luzon. What are your plans for them, sir, para mas matulungan pa pong umusbong, no, yung mga BPOs dito sa gitnang Luzon? Well, alam mo, with the infrastructure development na binabanggit ko po, yung railway, they will create more growth development areas in the provinces. Hindi lang ngayon, Metro Manila lang nakasentro. Ngayon po, dumadami BPOs, gumaganda negosyo sa Clark kasi nakikita na nila yung railway ay papunta na sa Clark, papunta na po yung, gumanda na rin yung highways natin, yung airport, nandiyan na po, ang ganda na. Pag lumagpas pa to, no, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Pangasinan, up to La Union. Even Tarlac, Pangasinan, La Union will have their growth development areas as well. So magkakaroon ng industrial estates, pwede magkaroon ng food terminals, pwede magkaroon ng mga commercial areas, no? And we will have more BPOs in the other provinces as well. So siguro sa Central Luzon, yung mga BPOs, it will now be easy kung tiga Manila ka man o tiga kung saan ka man, mas magiging madali ng transportation nyo pag natapos po natin ang lahat ng ito. Within 30 minutes, probably an hour, nasa Metro Manila ka na, nasa Tarlac, Pangasinan ka na. So, yung cargo rin po, no? Yung commerce, no? Yung trade will be easier with an effective and modern transport. So, tapos, kung sakali naman, na kayo magkakasakit o miyembro ng inyong pamilya, wala na kayong po problemahin dahil ang Universal Healthcare Law is there to take care of every Filipino. Basta Filipino ka, ay automatic member ka na ng PhilHealth. You will now be covered under UHC. Gaya nga nabanggit ni Nanay Baby Pineda, dito po sa Pampanga, sa Central Luzon, handami daw kapag na-hospital, wala na halos binabayaran, zero balance billing na. And that is what we want to happen.
no, for the benefit of our health workers. So meron tayong of our BPO workers, no, yung health packages natin, every housing later on, and probably yung ating transport. It will be easier for you to go back kung saan man yung inyong probinsya pag natapos na po ang lahat ng ito. Alright, before I let you go, sir, ano po ang inyong huling mensahe para sa mga taga Central Luzon? Well, unang-una, papasalamat ako sa CLTV sa pagkakataon to. It's been a while, no? 2019 pa yata yung kong guesting. But CLTV has always been very nice at getting my side, no? Sana po ay ako'y maapila sa lahat ng mga taga Central Luzon, sa ating mga kabalin. Sana po ay mapusuan niyo po si Senator J.B. Ejercito-Puli para po tapusin ko po ang Universal Healthcare Law para po sa lahat ng ating mga kababayan, no? Lahat po tayo makikinabang po rito dahil lahat ng Pilipino ay covered na po sa ilalim ng Universal Healthcare Law. Pagbigyan niyo rin po ako, tapusin ko, tutukan at tapusin natin ang infrastructure development, particularly the North Rail, the airports, and other infrastructure development, yung housing development that would come with it. So ito po yung mga talagang nais ko po talagang ipagpatuloy, no? Mission ko po at obligasyon na tapusin ang lahat na ito. Kahit mabigat ang laban, I think ko yung mission ko po ito. Kaya sana po ay mapusuan niyo muli si JB Ejercito at ibalik natin ang goods sa Senado. Mabuhay po! Alright, maraming salamat po sa inyo, sir. Good luck po sa inyong kandidatura at advance Merry Christmas and advance Happy Birthday po sa inyo. Merry Christmas! Alright, mga karehiyon, si JB Ejercito, senatorial aspirant po para sa May 2022 elections. So tara, manatili nakadutok at magbabalik ng CLTV News. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Can deliver on demand on any vehicle, from motorbikes to trucks, from city sedans to spacious vans. The big, the small, our fleet moves them all. Download the Lala Move app. Lala Move. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ipinaglalaban ko ay healthy buhay para sa inyo. Dapat may liksi kayong bumangon sa anumang pagsubok. Mabilis makatayo dahil may matatag na hanap buhay. Ang korupsyon ay lalabanan, hindi kayo tutumba sa dagdag paghirap. Kasama kayo, iangat natin ang kalusugan at kabuhayan ng buong bayan. Healthy buhay at hanap buhay, as promised.
nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards? Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa rin mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public health standards para sa karagdagang proteksyon sa sarili at mga mahal sa buhay. Ugaliin pa rin magsuot ng face mask at face shield. Madalas na maghugas o mag-sanitize ng kamay. Iwasan ang matataong lugar at laging dumistansya ng 1 metrong layo sa isa't isa. Siguruhing may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, unti-unti nang gumaganda ang bentahan ng paputok sa Bukawi habang papalapit ang bagong taon. Ayon po sa ilang firecracker shop owners, malaking bagay ang pagluluwag ng restriksyon sa panunumbalik ng kanilang mga parokyano. Si Rainiel Pawe, nag-report. Kilalang Bukawi bilang firecracker capital ng bansa. Sa nakalipas na holiday season, isa ang industriya ng paputok sa mga lubos na naapektuhan ng pandemya. Pero sa pagbaba ng kaso ng COVID-19 at pagluwag ng restriksyon, unti-unti na rin umunong nanumbalik ang mga parokyano ng mga paputok sa Bukawi. Mistulo nagbabalik na umuno sa pre-pandemic ang sales ng tindahan nila Joan Yongko. Ang kanilang mga produkto umaabot pa hanggang Mindanao. Mabili umuno ang pailaw, fountain at lucis. Marami na rin bumibili. Siguro kasi nasabik sila last year. Ngayon po, medyo madami na pong pumupunta at bumibili pang Christmas daw nila. Naabutan namin si John Baniquez na mula pa sa Laguna. Anya naisipan niyang dumaan na ng Bukawi dahil sa paniniwalang makakamenos siya sa presyo ng mga paputok. Okay naman, panggamit lang naman, mga fountain lang. Kasi hindi naman kami talaga mahilig gumamit ng paputok. Fountain lang kami. Ang Bukawi ang pagawaan at bagsakan ng mga paputok at pailaw, kung saan mabibili ang mga produkto sa mas mababang presyo kumpara sa mga pwesto sa mall o retail shops. May mga nakapost na ring drum ng tubig, fire extinguisher at babala na bawal ang testing sa palibot ng mga stall. Bawal po. No testing po kahit anong product. Bawal po. Talagang hindi namin yun pinapayagan. Inirekomenda naman ng DOH sa publiko na sa halip na gumamit ng mga paputok ay manood na lamang ng mga community fireworks display upang maiwasan ang aksidente. Bilang pagtalima sa mandato ni Pangulong Rodrigo Duterte 5 taon na nakalilipas, siniguro ng pamunuan ng Philippine National Police na istrikto nilang ipapatupad ang pagbabawal sa mga iligal na paputok sa darating na Kapaskuhan at Bagong Taon. Taong 2017 nang ipatupad ni Duterte ang Executive Order 28 na siya naglilimita sa paggamit ng paputok sa mga community fireworks display upang maiwasan ang mga injury at maging pagkamatay. Ayon sa PNP, iligal ang mga paputok na may lagpas 0.2 grams o 1/3 teaspoons ng pulbura. Banned na din ang mga paputok na walang label at yung may mga lamang sulfur o phosphorus na inahalo sa chlorates. Bawal din ang mga malalaking paputok na may maiksing mitsa na pumuputok ng wala pang 3 hanggang 6 na segundo. Kasama sa mga pinahihintulutang paputok, ang baby rocket, bawang, El Diablo Judas, belt, paper cups, pulling of strings, skyrocket, quitties, small triangulo, butterfly, fountain, jumbo, regular at special lucis, mabuhay, Roman candle, sparklers, trompilyo, whistle device. Kasama si Rainiel Pawi, JM De Jesus, CLTV News. Nakahanda na raw ang pamunuan ng North Luzon Expressway at Subic-Clark-Tarlac Expressway sa pagdagsa ng mga motorista ngayong Pasko hanggang sa Bagong Taon. Paalala naman ng NLEX Corporation ang gamitin ang RFID para sa mas mabilis at ligtas na transaksyon sa mga toll plaza.
Sa mga magbabayad ng cash, manatili lamang sa rightmost lanes. Ang iba pang detalye ng balitang yan sa report nito. Handa na raw ipatupad ng NLEX Corporation ang karagdagang hakbang para sa traffic management. Inaasahan kasi ang pagtaas ng volume ng mga sasakyan ngayong Pasko at sa darating na bagong taon. Karagdagang personnel ang idedeploy hanggang January 3 upang mas maging maayos ang operasyon sa NLEX ECTEX bilang bahagi ng Safe Trip Mo Sagot Ko Motorist Assistance Program. 1,200 patrol crews, traffic marshals, security teams at toll lane personnel ang aantabay sa mga motorista upang matiyak ang epesyenteng daloy ng trapiko. Kabilang sa mga lugar na tututukan ng traffic management teams, ang Balintawak, Mindanao, Karuhatan, Bukawe, San Simon, San Fernando, Tarlac at Tipo Toll Plazas. Sa mga lugar na ito raw kasi inaasahan ng high volume ng mga sasakyan. Magtatalaga rin ng mga emergency medical services at incident response team sa mga strategic areas. Sa panahon ding ito, sususpindihin daw muna ang mga construction at lane closures sa kahabaan ng NLEX ECTEX maliban kung may kakailanganing safety repairs. Mula December 24, 6 a.m. hanggang December 27, 6 a.m. at mula January 1, 6 a.m. hanggang January 3, 6 a.m. magbibigay ng free towing sa pinakamalapit na exit ang mga masisirang light vehicles. Muli namang hinihikayat ng tollway management ang mga motorista na gamitin ng RFID para sa mas mabilis at ligtas na transaksyon. Sa mga wala namang RFID sticker, maaaring magpa-install ng libre sa lahat ng EasyTrip installation sites at reloading options o maaari ring bisitahin ng EasyTrip website na www.easytrip.ph. Dagdag paalala pa ng NLEX sa mga motorista na magbabayad ng cash na laging manatili sa rightmost lane sa mga toll plazas, gayon din ang pagsunod sa traffic rules and regulations. Naka-heightened alert din daw ang speed and lane management team upang maipatupad ang disiplina sa trapiko. Maglalabas din daw ng regular traffic advisories at updates sa social media accounts ng NLEX Corporation upang magabayan ng mga motorista. Para sa anumang katanungan, maaaring tumawag ang mga motorista sa NLEX ECTEX hotline number 135000. Angelica Cara, CLTV News. Anim na karagdagang sentry post o guardhouse ang itinayo sa loob ng Clark International Airport Complex upang mapaigting ang seguridad ng paliparan. Paraan daw ito upang maiwasan ang nakawan sa mga isolated buildings at maging ang pagtira ng mga informal settlers sa lugar. Narito po ang report. Upang mas paigtingin ang seguridad sa Clark Aviation Complex, 6 na karagdagang guardhouse unit ang in-install sa iba't ibang entry points sa lugar. Ito'y alinsunod sa utos ni Clark International Airport Corporation o SIAC President Aaron Aquino. Ayon kay Aquino, sa kabuuan ay 8 entry posts ang in-install ng security ng ahensya at engineering departments at magtatalaga ng tao na magbabantay 24/7. Nasa proseso na rin daw sila ng pag-hire ng karagdagang guards bilang bahagi ng kanilang hakbang na maiwasan ang serye ng pagnanakaw, lalo na sa mga isolated buildings ng mga locators sa area at para maiwasan na rin ang mga informal settlers sa lugar. Binigyang diin din ng pamunuan ng SIAC na regular ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga opisyal ng Clark Development Corporation at Bases Conversion and Development Authority, kaugnay sa security protocols, lalo na sa mga development areas sa loob ng Freeport. Nakatuon ngayon ng SIAC sa pagtatatag ng world-class logistics and service hub na aviation complex, ang tahanan ng privately run Clark International Airport. Gayon din bilang mixed-use business district Clark Global City, kung saan 45 na locators ang involved sa cargo at aviation-related na negosyo. Angelica Cara, CLTV News. Dalawang bahay sa siyudad San Fernando, Pampanga ang naaktuhan ng kanilang mga binibiktima. Sinubukan daw silang habulin, subalit mabilis na kumaripas ito ng takbo. May detalye ng balitang yan si Marion Luzano. Alas
Alas 11:30 ng gabi nitong Martes, pinasok ng dalawang hindi kilalang lalaki ang bahay ng pamilya Diaz sa isang subdivision sa Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Kwento ng biktimang si Jonel Diaz, sinira ng mga kawatan ng grills ng kanilang terrace kaya nakapasok ang mga ito sa loob. Ang kanyang ina umano ang unang nakakita sa magnanakaw nang magtangkang pumasok ito sa kanilang kwarto. Nagawa pang mahuli ng kanyang ama ang isang magnanakaw, ngunit nagpamiglas ito at nakatakas. Tingin ni Diaz ay mga teenager lamang ang mga nanloob sa kanilang bahay. Bagamat naaktuhan, ay nagawa pa rin umanong tangayin ng mga kawatan ang laman ng isang petaka na hindi lalagpas sa 1,000 piso. Ayon pa kay Diaz, ay naiwan ng mga sospek ang isang panis ng tsinelas at isang ice pick. Nakita din umano sa CCTV sa harap ng kanilang tahanan ang pagtakas ng mga sospek, ngunit hindi maaninag ang mukha ng mga ito. Ito na raw ang ikalawang beses na pasukin ang kanilang bahay ng mga magnanakaw ngayong taon. Hindi na umano iniulat nila Diaz ang insidente sa kapulisan. Mario Lozano, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Palaw sa Pampanga Provincial Jail, bawal pa rin kahit magpapasko dahil sa COVID-19 pandemic. Manatiling nakatutok at magbabalik CLTV News. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Can deliver on demand on any vehicle, from motorbikes to trucks, from city sedans to spacious vans. The big, the small, our fleet moves them all. Download the Lala Move app. Lala Move. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nauunang balita, naglaan po ng 2 milyong piso ang provincial government ng Bulacan upang ipaabot sa mga apektado ng Bagyong Odette sa Visayas at Mindanao. Bukod sa pinansyal na ayuda, mamamahagi rin sila ng gamot at vitamina. Para po sa karagdagang detalye, makakasama natin sa linya ang ating pong reporter na si Rainiel Pauwit. Rainiel? Yes, kasamang Jen, no? 2 araw nga bago ang Pasko ay magpapadala naman ng tulong pinansyal itong provincial government ng Bulacan doon sa mga kababayan nating nasalanta ng Bagyong Odette doon sa Vismin o sa Visayas at Mindanao. At ngayon nga, kasamang Jen, no, kanina, nagbigay ng impormasyon sa atin si Governor Daniel Fernando at sinabi niya na hindi lamang pera kundi pagkain, inumin, mga damit, yung kanilang isinasaayos na ngayon para agarang maipadala doon nga sa ating mga kababayan at kahit papano ay makapag-celebrate naman sila o ma-feel nila yung diwa ng Pasko na may nagbibigay at may tumutulong pa rin sa kanila, kasamang dyan. Alright. Meron ba silang specific na lugar na pupuntahan? Is it going to be in Visayas or Mindanao? Saang area ang planong tulungan ng Bulacan? Kasamang dyan, ayan yung mini-meeting nila ngayon, no? Ini-strategize nila kung kaninong lugar yung mas naapektuhan. Pero for sure, mababahagian na yung probinsya ng Cebu at ng Siargao na talaga namang naapektuhan nga nitong Bagyong Odette. Pero sa kasalukuyan, hindi lamang yung 2 million, hindi doon natatapos, no? Kumakalap pa sila ng karagdagang tulong pinansyal para nga agaran din maipaabot bago dumating sana yung Pasko, kasamang dyan. So meron na silang call coordinations like yung ibang mga LGUs din po kasi dito sa Pampanga ay nagkasa ng kanilang kanya-kanyang donation drive para nga makatulong sa ating mga kababayan na naapektuhan. For Bulacan, meron na bang malinaw, Rainiel, sa mga gustong halimbawa tumulong or yung mga maaari nilang i-donate? May mga ganitong detalye na ba silang inilabas? Sa ngayon, kasamang Jen, no, maaari lamang pumunta doon sa Provincial Social Welfare and Development at tignan yung Facebook account nito sa Facebook, no, ng Bulacan, no, at doon makipag-coordinate para nga doon sa tulong pinansyal at doon din sa mga in-kind na pwede pa nilang ipaabot. At bukas din daw yung Governor Daniel Fernando na FB page para sa mga mensahe, no, kung sino man yung gustong magpaabot ng tulong. At kasamang dyan, no, hindi lamang pera, bagkus may mga bitamina at gamot din na ipapadala sa panahon na ito. Alright, sa ating pong mga kababayan, sa mga Bulakenyo na nakikinig, kung nais po ninyong maghandog ng regalo, ibigay na lamang po natin to bilang regalo sa ating mga kababayan na nandito. Maraming salamat sa iyong ulat, Rainiel Pauwit. Samantala, sa ibang balita po tayo, hanggang video call na lang muna daw ang mga inmates sa Pampanga Provincial Jail sa kanilang mga pamilya ngayong magpapasko. Bawal pa rin po kasi ang personal na pagdalaw dahil na rin sa banta ng COVID-19. May report si Marion Lozano. Kahit na magpapasko, ay mahigpit pa rin pinagbabawal ng Pampanga Provincial Jail o PPJ ang pagdalaw sa mga persons deprived of liberty bilang pag-iingat pa rin sa banta ng COVID-19. Ayon kay Francis Silo, Admin 85 sa PPJ, hindi pa umano nila pinapayagan ang personal na pagbisita sa mga PDLs dahil wala pa umanong inilalabas na guidelines ang IATF ukol dito. Ngunit aniya, meron naman umano silang programang idalaw kung saan maaaring makausap ng mga PDLs ang kanilang mga mahal sa buhay sa pamamagitan ng video call. Ayon kay Silo, merong nakalaang schedule ang kada selda kung kailan maaaring gumamit ng idalaw at 5 minuto umano ang nakalaan na oras kada PDL. Malaking factor sa kanila yun kasi makikita nila yung mga family nila kahit through video call kasi wala pang open dalaw talaga. Kumbaga siguro makakasasaya naman sila pag video call nila yung mga pamilya nila sa labas. Pinapayagan naman umano nila ang mga mahal sa buhay ng mga PDLs na magpadala sa loob ng mga sulat, pagkain at personal na kagamitan. Naabutan naman namin sa labas ng Pampanga Provincial Jail si Jeffrey Santiago, nakalalabas lamang umano kahapon mula sa PPJ. Nagtungo umano siya doon upang padalhan ng pagkain ang mga dati nitong kasamaan sa loob. Kwento niya ay nakakapag-video call umano siya sa kanyang pamilya nung siya ay nasa loob pa ng PPJ.
Ngunit iba pa rin umano kapag personal na dumadalaw ang mga mahal sa buhay. Personal dalaw kasi pwede mo mayakap yung pamilya mo kung walang pandemya. Pero yung idalaw, huling sabik sila dahil pandemya, taon, hindi mo talaga makita o makasama yung pamilya mo. Nung video call talagang mapapaiyak ka dahil sa tagal ng panahon, kahit sa camera nakita mo sila. Hiling naman ni Victoria Canlas, ina ng isa sa mga PDL sa PPJ, ay sana mapayagan ang personal na pagdalaw, lalo na at magpapasko. Sana nga mag face to face na para kahit konting oras lang para magkita kahit sa Pasko. Gandun lang pwede na. Marian Lozano, SEAL TV News. Alamin naman po natin ang magiging delay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Floor. Magandang gabi po, narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Bahagya pong humina o nawawala po itong hanging amihan o northeast monsoon at ito pong intertropical convergence zone ang nakaka-apekto po ngayon sa may southern Mindanao. Dito po nakapaloob yung binabantayan natin na low pressure area. Samantala po ang Caraga, Davao region, South Cotabato, Sarangani, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, maula po ang papawirin dyan na may mga kalat-kalat ng mga pagulan at pagtulog-pagkidlat, tulad po ito ng ITCZ o Intertropical Convergence Zone. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po tayo dito ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa kuminsan din magiging maula po ang papawirin. Mayroon lamang po tayong inaasahan mga isolated light rains. Ito po ay dulot ng localized thunderstorm. Kahapon po yung naganap na pag-ulan ay dulot po ito ng localized thunderstorm. So, pinag-iingat pa rin po ang lahat dahil isolated cases lamang po yun. Diyan lamang po sa may Florida Blanca at Porac, medyo malakas po yung ulan dyan at sa mga ibang karatig na lugar. So sa ngayon po, wala naman po tayong ibang weather system na inaasahan na nasa loob ng PAR, maliban po dito sa Intertropical Convergence Zone. Magandang gabi po at maligayang Pasko at manigong bagong taon po sa lahat. Mag-ingat pa rin po tayong lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salena. Maraming salamat po. Mga karehiyon, 2 araw na lamang po